Welcome. Welcome to my vlog. Pakinggan mo lungkot. Welcome to my vlog! Okay. Basahin natin ulit yung ito kasi Kasiyahan. Anya title na? Ma Makakita ka. makit kita ka. Anya ito sa lang pangkita. Mata. Mata. Iso dato itong ating nga Daniel ni Daniel Tula. Kahit na nga sa kunti Daniel kat Tula. Dato may isa nga example. Iti Daniel win Tula. Okay? Tata padasam ti agbasa nga awan jay ugid di ito nga wino hyphen tawag di buo nga word buo nga word. Okay? Ugyanatan. Ano tayo? Usaren. Mata. Mata. Pangkita. Pangkita. Okay. Okay. Next. Iti na rang Ano tunog na tayo? G. na rang at narang G. Basa mo nga tayo. Mali. Natoy. G. Mali. Walang NG yun. Ito yung NG. Ito G lang. Meron na. Ano yung naragsak. Naragsak. So? Naragsak. Kanina yung makina, ngayon yung taya. Langam. Ken, langa. Langa. Kasapulan. Iti pa nag Hindi, huwag mong idudugtong to Ano tuloy ito? Ito mo na. Okay. Hindi. Huwag mo idadagdag to Sa hiwala yan Panagaya. So huwag mo idadagdag to dito Okay? Idagdag mo to parang ganito dito Panagtaripato. Mata. Nga. Mang.
Tunog ito? Tu. Hmm. Ma. Tunog ito? Tu. Oh. Mat. Mat. Mang. Mat. Mat. Mang mat mat. Hmm. Ka. Ke. Ke. Ka. Da. Gi. Pi. Kadagiti. Hmm. Sa. Tunog ito? Hmm. Sab. Sabong. Sabsabong. Hmm. Ken. Ken. Ah. Kai. Kai. Kayo. Kay kayo. Hmm. Iti. Ito Nga. mo ito. Ito mo na. A. Tunog ito? G. Hmm. Ag. Law. Law. Ag. Law. Law. I. Ay. Ta. Ag. Law. Law. Ta. Yung title na? Makikita ka. Makikita ka. Makikita ka. Bow. Ah, Makikita ka. Bow. Tao. Bye-bye! Welcome to my vlog. So, bye-bye.